Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa copyright sa YouTube kasi ulit ako ipapaliwanag ko kung ano yung copyright sa abot ng aking makakaya. YouTube guys, pag ang pronunciation kasi tube sa US at tube naman kapag British accent. Ayun. What's up guys? Welcome to another episode of our vlogging, our channel. Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa copyright sa YouTube kasi madaming vlogger ngayon na hindi alam to. Vlog lang sila. By the way, kamusta pala kayo? Nakakulong pa rin ba tayo sa bahay nila? Pag-usapan natin ngayon ay tungkol dito. Let's start na tayo guys. Mag-i-screen recorder ulit ako. Ipapaliwanag ko kung ano yung copyright sa abot ng aking makakaya. Paano makakaiwas sa copyright sa YouTube guys. Pag ang pronunciation kasi tube sa US at tube naman kapag British accent. Ayun. May natutunan na naman kayo, di ba? Okay, start na tayo guys. Screen. I-record ko. Ang una natin topic ay what is copyright. Itong topic natin tungkol sa introduction to YouTube policies and guidelines. Copyright in many countries, when a person creates an original work that speaks a physical medium, they automatically own the copyright of the work. Ibig sabihin, kapag kunyari yung isang tao, yung vlogger, gumawa ng isang video tapos yung video na yun, siya yung may-ari nun, siya yung may-ari ng copyright. As the copyright owner, they have the exclusive right to use the work. Sila yung may karapatan lang na gamitin yun, yung video na yun, yung original na gumawa. Most of the time, only the copyright owner can say whether someone has permission to use the work. Yun. Kung gusto mong gamitin nga yun, kailangan may permission ka doon sa may-ari ng work na yun. Yung mga link pala nito guys, ibibigay ko mamaya sa inyo. Ilalagay ko na lang sa description box para basahin nyo na lang kung ano yung copyrights. Para basa-basa din, para makaiwas kayo sa copyrights. Ayan. Mahirap kasi kapag may copyrights. Hindi kikita yung video mo, hindi mag-monetize yun, or hindi malalagyan siya ng ads, pero yung kita mapupunta dun sa may-ari, yung owner. Okay. Proceed na tayo sa topic natin. Which types of work are subject to copyright? Number 1, audiovisual works. Audiovisual works such as TV shows, movies, and online videos. Yon yung mga videos na kung kahit sang platform man yung galing, katulad ng YouTube, Facebook, or any online videos na gagamitin nyo, kailangan may permit kayo na galing sa original na may-ari nun. Sound recording and musical compositions, yan, kunyari yung mga audio background nyo, kahit isang segundo lang yan, kapag wala kayong copyrights yung galing sa may-ari, madidetect yan ni YouTube at yun nga, magkakaroon ng effect yan. Init kasi guys. Magkakaroon siya ng effect sa video nyo. Written works such as lectures, articles, books, and musical compositions. Yun, written works. Kahit yung mga sinusulat lang, may copyrights din yan. Subject yan. Visual works such as paintings, posters, and advertisements. Kasama rin yung mga visual works.
Video games and computer software, yan, copyright din yan. Dramatic works such as plays and musicals. Ayan. Nakikita nyo dito guys. Ang ganda ng ano ko, no? Menu ito. Yan. Ito nga yung what is copyright. Which type of works are subject to copyright? Yan, sinabi ko na kanina. Audio visual works, sound recordings and musical compositions, written works, visual works, and video games and computer software, and dramatic works. So, can I use a copyright protected without infringing? Yes, you can use pa rin guys, kaso kapag na-detect ni YouTube diyan talaga, yun, magkakaroon ng copyright yung video na yun sa'yo. Wala kang magagawa doon kasi wala kang permit. Kailangan magkaroon ka ng permit. Pwede mo namang mag-submit ka ng fair use sa ano kung papayag yun. Kung magkakaroon ka ng copyright issue dun nga sa video mo. Eh, marami kasi ngayon yung mga sa TikTok nag-ano sila yung reaction video. Ayan, copyright yan guys, kahit nilagyan mo pa ng iba yan. Can you determine the copyright owners? Init. Okay, sa ano na tayo? Sa common copyright myths. Ayan yung mga myths. Ito yung mga myth number 1. Giving credit to the copyright owners means you can use their content. That's a big no guys. Kahit naglagay mo pa sa description mo yung nag-give ka ng credit, hindi ito yan eh. Giving credit to doesn't automatically give you the rights to use the copyrighted work. Wala kang karapatan na gamitin niya kahit nagbigay ka pa ng credit doon. Okay, dito na tayo. Basahin nyo lang guys dito if yung giving credit to the copyright owner. Sa myth number 2 naman tayo. Claiming non-prominent means you can use any content. Yun, a big no variant. Kahit ilagay mo na trying make money of copyright protected, copyright claims pa rin yung mangyayari. Kasi may content ID nga yun, madedetect yung YouTube. Myth number 3, other creators do it so you can too. Even if it remains video site that similar to the ones you uploaded, that doesn't necessarily mean. Ibig sabihin nito, yung isa lang yung mabibigyan ng permission. Kahit ginagawa yan ng other creators. Yan. You can use the content you purchase on iTunes, CD or DVD. No, porket binili mo yun, wala ka pa rin copyright. Wala ka pa rin karapatan doon kasi meron talagang may-ari na yung gumawa nun. Content you recorded yourself from TV, movie, theater or radio is okay. Ito, iniiwasan ko to kapag may mga background music na radio kasi nade-detect pa rin ni YouTube yun. Iwasan nyo rin yung guys. Sobrang init talaga. Init ko nga, no? 42 degrees. Kasi may copyrighted content pa rin yan. Kaya nga nagkaroon ako ng copyright mo. Binura ko, ayun mahirap, ibuburahin mo talaga yung video or i-upload mo. Sayang yung video watch guys. Praise and disclaimer such as or rights go to the author. Ito pa rin yung ilalagay mo sa description box. Itong number 6 na to, hindi pa rin pwede yun. Kailangan talaga pinayagan ka ng owner ng ano na yun, yung kunyari video or music,
it's fine to have just a few seconds no. Kahit 1 seconds lang guys, hindi pa rin pwede. Ayan, ganun katindi si YouTube pag talagang madedetect niya yung copyrights mo. Okay, next na tayo. Ano yung mga pwede mo lang i-upload na content para maiwasan mo yung copyrights? You should only upload content, music, videos, and artwork that you created. Yun, ayun lang yung dapat mo para maiwasan mo yung copyrights or that you authorize to use. Kung in-authorize kang gamitin yun ng may-ari. Kung hindi mo gagawin to, kung mag-result talaga siya ng copyright violation. Next na tayo. If you use someone else's content on your YouTube channel, yun, kung yung content, kunyari yung TikTok, nag-reaction ka doon, the copyright owner can submit a takedown request. Pwede siyang mag-submit sa YouTube na i-take down yung video na yun kasi siya nga yung may-ari guys. Takedown request yan. Next, if this is a valid request, your video will be removed from YouTube. Ayan, yung sinasabi ko, pwedeng i-remove ng YouTube. I-remove sa YouTube yung video mo. Kasama na doon yung public hours mo in the last 12 months. Kasi madadama yun kung nagsisimula ka pa lang. Yun, mababawasan talaga. Magkakaroon ka rin ng copyright strike. Ayan, hanggang 3 lang yung guys. Una, warning yata. Second, matinding suspended. 3, ayan. Yung mga link guys, ilalagay ko na lang sa description ng video na to. What can you do if you get a copyright strike? Ayan, copyright strike, 3 lang to guys ha. You can wait the copyright strike to expire. So yan, expire. Pwede nyo pag-aralan guys kung ano yung copyright. Punta kayo dito sa youtube.com about copyright. Ayan. Ang next ko na topic siguro yung content ID, paano siya nag-work. Saka yung content ID claims. Saka ito pa, the story behind the fair use. That's Creative Commons. Ayan, pwede mo antayin na lang na nag-expire naman daw yung copyright strike. Hindi ko lang alam kung ilang months to. What can you do if you get a copyright strike? You can seek a retraction. Retract a claim of copyright infringement. Dito yan guys, yung retraction. Retract a claim of copyright infringement. After submitting a copyright infringement notification, copyright owner may realize they misidentified, minsan misidentified yung content, or change their mind about the complaint. Ayan. YouTube owner's destruction of copyright claims. Ayan, pwede ka mag-submit ito. If you remove a video guys, ito yung mga pwede mong gawin. If you remove a video for alleged copyright infringement, you can retract your claim with an email. Make sure na isa-send nyo yung the following information: a statement of retraction such as retract my claim. Ayan, dito naman yung tawag dito, instruction kung paano nyo gagawin. Andito siya. Kung niremove yung video guys, yung URL importante rin yan. Lalagay nyo dito. If the video was removed, if you're a creator affected by copyright claim, you can reach out the copyright owner directly to request a retraction. Ayan, ginawa ko na to yung sa ka-upload ko lang. Ito may copyright to. Copyright claim na. Ayan, copyright claim siya ng Viva Films, ay Viva pang music publishing.
Ayun, hindi nila ako pinayagan. Ang gagawin ko na lang dito siguro i-edit ko na lang. Ano yan, ilang minuto lang yan guys. Pwede mo namang i-edit para mawala yung copyright mo. Ayan. Next natin is submit a copyright counter notification. Ito siya, counter notification basics. Here are a few things to keep in mind before submitting a counter notification. Counter notification must be submitted by the video's original uploader or an agent authorized to act on your behalf. Prepare your info for your counter notification. Ayan yung mga instruction. Basahin nyo na lang guys dito. Next na tayo. Take note pala guys, 3 copyright strikes lang. Your channel is subject to termination yun. Kapag strike out, 3 strike ka na. Next natin yung ito, para iwas ka talaga sa copyright violation. May mga pre-license naman na audio kasi alam ko naman gumagamit tayo ng audio backgrounds. Andito siya, ilalagay ko rin sa link, or pwede nyo, makikita nyo siya sa Creator Studio, ay sa ano nyo, YouTube Studio. Ito siya, oh. Scroll down nyo lang kasi nasa dash, nandito siya banda sa left side, yung audio library. Ayan guys, makikita nyo dito lahat ng free music ni YouTube na pwede nyo gamitin sa mga video nyo. Ito yung ginagamit ko para iwas ako sa copyrights. Ito yung the best talaga guys, license nila. Pwede kayong mamili kung anong genre, children's, even free music saka sound effects. May sound effects din sila guys. Category sa sound effects, ayan, dito siya. I-drop down nyo lang kung dito lahat yung free ni YouTube na pwede nyo gamitin sa mga video nyo. And by the way pala guys, meron pang isa dito sa audio library na kailangan nyo gamitin kasi yung sa attribution nya, kapag may attribution required, ayan, makikita nyo dito sa may icon siya na ganito, Creative Commons Attribution. Need nyo to ilagay sa description box nyo, ayan, para kapag di nakalimutan nyo ito, magkakaroon kayo ng copyrights pa rin. Yun na nga guys, hanggang matapos na yung topic natin about sa paano maiwasan yung copyright sa YouTube. Madali lang naman, diba? Simple lang. Iwas na lang tayo sa mga copyrights. Hanggang dito na lang guys. Salamat, at kung hindi ka pa nag-subscribe guys, subscribe kayo para marami kayong matutunan sa mga susunod kong upload. Ayun, salamat. Shoutout sa mga nagsisimula pa lang. Sana madami kayong natutunan ngayon. Salamat guys. Subscribe kayo guys. Hit the bell button below. Bye. At kung may mga question kayo, pwede kayong mag-comment. Yun. Sagutin ko na lang. Ang init talaga. Bye.